Alam mo ba yung daanan? Alam mo? Saan? Oh, dyan. Sige, susunod ako sa'yo ha. Sabi mo shout out. Sabi mo muna shout out. Shout out. Ang ganda ka mo ng ano ko oh, attire ko ngayon oh. Shout out. Harap ka muna dito kay maganda ka. Harap muna. Oh, harap muna. Shout out. Sabi mo shout out. Shout out. Amitaw. Sabi mo amitaw. Nature lover. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Pagpalang tanghali. Ayan. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, at syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers, kay Ma'am Tita Rose, Ma'am Sisaline, kay Ma'am Emer Felix Cuevas, Anonymous, kay Ma'am Dina Asuncinon, Romelda Cabardo, Bams 2.0, Amitaw Vlogs, Bridget 06, kay Pipadilla, Lily Hubilla, Emily Enriquez. Ayun sila Kuya Noni, nagduyan-duyan. Oh. Masyali ka na, dali. Update natin kasi nung nakarang araw wala si Kuya Marlon. Sana nandyan at nagdala na kami ng ano, ng pako. Madami na rin kasi siyang ginagawa dito na ano ay. Ikot-ikot. Mahulog tayo. Yan, sa lahat po ng viewers, kay Ma'am Mila Enrique, shout out, kay Ma'am Connie, kay Adilalik. Mga aso ni Itay, oh, nag-aabang ng ano. Kaya Noni, kamusta ka na? Asan si Kuya Marlon? Andyan? Nasa diet na naman? Nasa diet daw si Kuya Marlon. Sinabihan mo na may dalang pako? Ha? Sinabihan mo na na ano, may dalang, nagbigay na kami ng pako? Kain tayo? Dala kaming pagkain? Saan si nanay? Nay! Ah, sagot agad si nanay. Sagot agad si nanay. Kain tayo, Nay. Labas ka dyan. Nagtatago ka. Ha? Mabisita sa iyo. Naligo ka na kaya nun eh? Ba't di ka pa naligo? Tanghali na. Tatamarin ka kumilos pag di ka naliligo. Nay, kain tayo, Nay. Ha? Saan? Ah, kuya Noni, kain tayo. Nay, wala kang ilaw? Ha? Siguro may putsero kayo. Meron? Ano? Ano puchiro? Ay, po yung luto ninyo. Oh, syempre, kakain tayo. Kaya may luto. No. Kaninang umaga si Kuya Marlon nagpunta? Saan ka na naman? Hoy, Tara, kain tayo. Let's go. putsero pa naman. Wala kaming putsero. Ano puchiro, Nay? Naglilihi ka ata, Nay. Awang ko sa Nakawin ng mukhang bata oh. plato. Oh. Pang plato. Isda ang dala namin. Sirong isda. Sabi ko nga Kumanin sa bawang. Ay, bakit ang dami kalamintas dito? ng ano? Ano kalamintas? Bagong huli yan. May ano pa naman. Nuni, alin ka na. Lagayan ng panggatong. Kalamintas. Lagayan pala ng panggatong. Ay, ka na, kain ka na. Manghuli ka dyan ng isda. Uwat na nga yung kayo may maputsero ang isda. Bagong huli yung ulam. Kaliskis pa. So, ayun, mga kalingap, oh. Ito palang ginawa ni Kuya Marlon is patungan ng kahoy. Para may patungan sila ng kahoy dito sa harapan. Tapos, nag-ano siya ng mga ano, pang lagay sa ano,
Mm. Kain tayo. Panggatong. Hindi. O, Nay. Ano na, Nay? Anong balita, Nay? Nay, Na, anong balita? wala daw siyang putsirong isda. Bukas na lang kita ng putsiro. Gusto mo may sabaw? Ha? Gusto mo may sabaw? May ganda naman yung may sabaw. Bukas. At pagtuyo naman Hindi. ay Mm. Zero isda. Meron. Ay, ka na kayo, Nini. wala pang sabaw. May kaliskis. Bukas. Kagalang ka namin putsirong isda. Gusto mo putsiro? Ha? Ay, ang mahala. Masama ka? Kumain ka na. Bukas ay putsiro. Bakit? Gusto mo Masama pakiramdam mo? putsirong baboy. Ha? Kain na. Oo. Hindi. Kain na. Zero isda. Masama pakiramdam mo? Hindi man po. Sarap yan lang yan. Diyan putsiro. Ginana yata ito. Ginanga daw. Maghapon si Marlon dito. Magkakasaliwaan tayo. Ang ginawa ay doon kay ano? Hindi tayo. Ang ginawa niya kahapon. Paano kanin? Magbukas ng putsirohan. Gusto mo pala yung putsirong isda? Ha? Yan mo bukas. Puputsirohan. Eh, masarap, Nay? Ha? Masarap. Ayo. Hiyo. Mm. Daming aso ni Ethan. Ay, wag! Baka anuin ka, paluin ka. Ay, kagatin ka. Hindi ka pumunta sa liko, Nay? Hindi ka pumunta sa liko? Gaan mo kayo ko. Mm-hmm. Gaan mo naman ako doon. Di ba meron kang ano doon? Ha? Meron kang kaibigan doon sa liko? Hindi na natanda ni Nana yung ano? Kinukuha na niya ng pako. Di ba, Nay, dati nanguha ka ng pako, Nay? Pako na gulay. Walang pako. Ha? Pag tiinit ay walang matpako. Pag tag-init? Natutuyo ay. Ah? Nagtutuyo. Pagka ano lang, pagka ulan. Pag maulan, Mm. natalbos ang pako. Ganun ba yun? Kaya pala pag maulan, maraming mga pako-umilin, ano? Ang galing naman ni Nanay. Kain. Kain na, Nay. Ubusin mo na yung pagkain mo. Lahat yan aso ni Itay, nun eh. Lahat aso ni Itay. Wala mo dyan tao. Hindi ka nagbabaw si Itay ng apo. Nasaan ka na? Doon si Nanay sa ano niya. Wala mo na yun. Hindi na. Ano? Ano ginagawa? Yan, nasaan ka, Nay? Yung ginagawa ni Marlon yun. Ay, busy. Ha? Kain, kain. Uy, hala ka niyan. Kain. Ano pa? Wala. Kinain yung apo tayong ulam. Hala, tinakbo na ng ano. Naunahan si Ritz. Tumal na.
Hindi natin maano yung mga aso. Dami ko na nga ipakain sa aso. Ha? Kanin lang namin, pinakain nila. Nay, meron pang kanin dito, Nay. Hindi, kanin mo. Ha? Busog ka pa? Anong kinakain nyo? Tinabi ko. Kanin mo na ulit. Kain ko. At tinabi mo pagkain mo? Kaya rin, naunahan ka ng pusa. Kinain pusa. At pusa. Kinain yung ulam. Di akita ay. Ha? Gusto ni Nani na sabaw. O, kain. Okay. Huwag ka mag-agawan. Hindi ka pinapakain ang aso mo. Ha? Hindi pinapakain ang aso mo. Ewan ko kung kaninong mga aso na yan. Ay, di mo alam kung kanina. Dito nila sa rampot. Ito na yung nabubuhay. Yung, Di nyo aso yan, ay? ha? Di nyo aso yan? Hindi ko yan na mga aso na. Ha? Ano yan? Hindi ko na mga aso. Bakit na sa'yo parati pag dumadating kami? Ay, nasampid na lang dito yan. Mga aso Ah. yan eh. Nasa isang bahay. Mm. Nasarampid na lang dito bago yan. Mamabuhay na lang. Mm. Mamabuhay na lang yung aso. Oo, mamabuhay na lang. Mamabuhay. Hindi lang mga aso yan. Hindi man pala yan sa iyo. Saan ka punta, Nay? Saan ka punta? Ha? Tubig ko na sana nakalagay. Ah, yung tubig mo? Wala kang inumin dyan? Wala na kayong tubig. Kaya ni wala na kay mineral? Naubos na mineral nyo? Yung binili nung nakaraan? Nasaan yung galon? Dadali namin para mabili. Ano? Inumin. Ha? Ewan ko kung saan naroon ang galon. Para may inumin ba? Kasama ka sa amin? Ay, nag-igib na lang kayo kay Ate Itay? Tama na saan? Mag-ano naman. Ha? Hindi ka naghingi kay Ate Itay ng inumin? Balon? Sa balon ka nakuha? Saan? Ah, kauubos lang. Eh, may ano. Mamili may dala pa tayo. Meron din tubig. Padala mo kay Kuya yung galon para ano namin. Refilan namin. Para pagbalikin may... Bakit ayaw ni Nuni sumama? Ayaw. Ayaw. Bakit? Dapat. Pagod ka ba? Tama na. Tama na. Mapunta tayong bagas-bas. Kaninong anak ito ay? Kaninong anak yan? Sa iyo yan. Sa iyo yata. Galit ka? Apo Kasama mo mo ba? ay. Apo mo yan. Tinatatuwa mo. Sa iyo. Sa iyo yata. Ayaw mo yan? Ayaw mo itong batang ito? May libangan ka dito. Ha? Yan mo yan sa iyo. Na may kasama-sama ka. Pagpunta mo dito, may kasama ka. Ay, iwan mo lang. Para Ano gusto mo? Mahilig ako Ayaw naman sa magkanya. iyo. Ayaw naman dito. Gusto ko yan. Gusto niya yung mga uling. Kasi makaakaakyat naman. Ano kita mo yung nagpunta tayo dun sa may kuwan. Di ba ang ganda na ang pangalan ng paggalan. Tapos nagkaakyat yung mga dahon-dahon sa tibog na ano. Ang ganda tingnan. Ano, tusukan mo lang ng pagganin. Kasi gumagabay-gabay yung mga ano. Mga dahon. Dito si Maroon papatibag sa mga ano. Ang cute. Masarapan naman ate yung ihalo sa ano. Sa mundo. Wag, wag. Tama na. Nakakainit. Dapat pala si Marlon bukas. Ang gawin mo.
Bagay, ilaba ka kasi dinis ka naman. Hindi ng loob ay, hindi mo naman. Uy, paborito talaga niya yung ano video. Nagising ka lang. Yung sa balon. Ang sarap matulog ano. Bakit magdamag ka hindi nakakatulog? Matagal lang makatulog. Bakit? Ano iniisip mo? Hindi ka busy. Gusto mo maging busy? Ha? Hindi nga. Gusto mo magkuha dyan ng ano, pwesto sa labasan? Yung barbershop? Mag-atuloy na natin yung plano natin dati. Para may libangan ka araw-araw. Para doon na lang ako magbisita. Gusto mo? Hanap tayo pwesto? Para hindi ka mainit. Kasi, alam sa totoo lang, kung hindi ka mag-gardening, maiinip ka talaga kung ano-ano mga iniisip mo. Ikaw, kung gusto mo gardening, punuin natin to dito ng mga ano. Yan na lang po. Sure ka? Gusto mo lang talaga sa bahay? About sa lisensya. Kailangan mo ng ID at saka birth certificate. Meron ka? Ha? Baptismal, ay ano, birth certificate. Ano Hoy! Mapanibago kasi. Hindi man tayo. Tayo, babatilin kita dyan. Yan mo yung puki mo, labas. Saan? Tayo! Isa! Panibagong ano kasi niya. Tumayo ka dyan! Hindi, oh. Ili talaga. Hindi, oh. Nakukuha na. Tingnan mo ang pipi mo. Ha? Oo, ano lang yung pangalan mo kung original yung lisensya mo, hindi fake. Sigurado ka? I-search na lang yun ata dun eh. Magtanong ako dun sa ano. Sa kuan. Para kung sakaling Kilala ni Payne. student license muna kasi. Student license. Hindi ko alam kung yung lisensya mo ba is Panibago niya yung professional na. student. Professional ako. Oh? Pag matagal na nariribo, Bali, may bagong student. pinahuli ko rin yun kasi wala din yun. Yung ginamanihuhan ko. Sira din yung tricycle. Bakit? Wala din sira. As in, hindi maganda yung ano? Hindi magandang gawin. Araw-araw ka namumblema. Bakit mo naman pinahuli yung lisensya mo? Kung hindi maganda naman yung tricycle mo, di dapat nag-apply ka na lang sa iba. Hindi ko pati po yun. Fixer din ang may gawa. Ah, picture ang nagawa ng inyong lisensya. Di ibig sabihin, picky yun. Totoo yun. Kasi kompleto Lang, naman hindi naman. Hindi, marami may napixel talaga dyan. May Ha? picture May dati. napixel talaga dyan. May na-picture. Yun, pinapasok din yun doon. Sa loob man yun. Hindi naman nag-aasikaso. Kailangan maasikaso, no? Babayaran mo na lang. Babayaran mo na lang yun. Para mabilis Bayad ka. lang din ano. Magkano binayad mo? 1.5 yata yun. Ha? Tagalan ng mga taon. Diretso naman na po ano, 2,000. Ngayon ay mahal na. Magkano? Pag makuha Anong year yun? 6 yata, yung 2004-5. Anong year yun? Sa year 2000. Yung 2000 eh. 24 na tayo Ribok ngayon. na yun. Mapanibago ka na, student na yun. Maaari po nakaribok na yun. Iba na ang patakaran ngayon. Dati nga ako, pagdating ko sa LTO, papasok ko lang yung card ko. Yung dating lisensya, ano na yun, ngayon hindi na. May exam ka lahat. Parang business na ano, may Ang dali mo lang yun. lakad. Basta may birth certificate ka, mabilis ka Diyan ko lang makakakuha yung ng nilakad sa, student. ano, sa LTO ng Dait. Yung luma baga po dyan. Yung Bago pinayagan na ako. ngayon. Nagbigay ako ng 1.5. Oh? Professional agad yung aking ano, last lisensya no. Eh, baka kilala ka. Ngayon na lang. Hindi naman. Kilala May ka. kasama ako, Sa may kasama Lawiyo. ako na kaibigan ko na nag-abot ng 1.5 doon sa Sa Lawiyaw na. licensing committee. Ang mahal na ngayon ng lisensya. Uy, putang. Yung 10 mil mo ay. Hindi ko alam kung magkano bigay. Pag ngayon, Magkano ngayon sa akin na nagpaano ako? Babot ba 3,500? 4,000? Pero bagay talagang kukuha ka ng ano. Kulang-kulang 10 mil ang gagastos mo. Karinig ko ba ito? Karinig ko. sige. Ano yung 10 years yun sa akin? Yung sa iyo naman, may naglakad naman. Ha? May naglakad naman na taga-LTO sa iyo.
Hindi, nag-ano din ako, present din ako dun sa Pero loob. mabilis, kaya mabilis lang nakakuha. Ay, sa bagay. Yun. Madali lang pag may tao ka. Pagbayad mo, mahintay ka na lang dun sa ano. Hindi na pati siya nag-exam. Hintayin ka na lang magtawag, hintayin lang ng tawag mo. Wala na, hindi na ako nag-exam. Hindi nag-exam si Ma'am Liz, pero ano lang. Hindi ako nag-exam, nag-renew na lang yung sa Maynila. Nag-exam ako sa Maynila, yung bago pa. Kundi na ang Mag-exam ka ulit. expire din ang lisensya niya. Sayang. Mga ano. Ang hirap pag na-expire ang lisensya, ang hirap mag-renew. Nag-renew siya, pero yung tao lang na kilala din sa ano. Ano? Kaya Hindi yun. exam. Kaya nga. Pagkapusan. Pagka, hindi ko alam ang script ko, baka busy ako, basta mapunta na lang. Ay, yung number nga pala nito. Chat mo ba? Sa akin. Ha? Tama ba yung number mo? Tama ba? Uy, sinibigay niya. Baka mali. I-ano mo ulit, ipakita mo ulit. Subukan nating ludan mamaya. Wala pati yung Kaya nga, luludan nga. Charge mo na mamaya. Para pag-load. naka-charge na po yan. May load ka ba, Ma'am Ellen? I-miss call mo daw. Ano yun, smart? TM. Mobile ako. Bakit? Malakas ba signal dito ng TM? Malakas po. Dito SIM. Ako, sa akin kasi Globe. Dito. Smart. Ano pa yung isa kong isa? Matandaan. 4. 4 yung number ko. Smart Blue. TM. Pero ang active na number ko, yung sa page at saka sa FB account ko, yun lang ang active. Gcash. Bakit parang naglulok ang G? Bakit parang naglulok? Hindi naka-transfer. Oo, minsan may ganun pag mahina ang data. Ang mahina ang yan, yung... Pag mahina ang data, Sa may kailangan yung wifi mo is pangkanta ni Marlene. 100% okay para ma-sync agad yung Ba't ano ba ginagawa ni Kuya Marlon doon kina Ate Kagawad? Nilinis yata ako ng paligid. Nilinis yung paligid doon Ano daw, ma-harvest yata ng tilapia. Meron. May tilapia yun, may tilapia ng talikod. Hindi man nakasunog. Ay, no service. Dapat May na-signal dito, ano? Para pag dalawa ma-harvest. Mahina pala yung signal dito. Ha? Mahina ang ayun. Mahina? Sinaring mo ko? Lodan kita. Hindi ko alam kung okay yung Hindi na rin. Ha? Ba't meron ka, may... 0945-675-5721. 0945675571. Kaya tayo smart ito ay. Alin? Chris Wang. Friend mo, si Kuya Noni? Ito yung number ko ha. Kaya mo sumama talaga nini. Adi. Paano mag-add dyan? Hindi ako marunong pa dito. Ilagay mo, pindutin mo sa taas, may nakalagay bakang add number. Ito ata. Yan sa taas may nakalagay add number. Ito na. Sindan kita ng load. Ito na ata yun. Ano? Tingnan ko. Wait lang. Nandito sa ko yung Saglit mo na ha. Busy kami.